Well, folks, it's time to kick it old school. And now you've got yourself something fun. Yeah. So yun na mga boss, so panibagong vlog, panibagong video na naman. So long time no see mga boss, so 3 weeks nga tayo walang upload. So ngayon, nandito tayo kay Sir Alex Caber. Ayan, na-update natin yung mga African lovebirds na mga pang-out niya. So siya yung nag-out ng buy 2 plus 1. So ngayon, ang dami niyang pang-out dyan sa taas. So sisilipin natin. Okay, so sana makakuha kayo ng magandang ibon dito. So check natin. So dito mga boss, dito yung mga pang-freebies ni Sir Alex Caber. Okay? So kapag bumili kayo ng dalawa sa kanya, eh makakakuha pa kayo ng isa dito. So ang ID nito eh mga possible fail follow. So matured na to, isasalang nyo na lang. Ayan, so silipin nyo. Ay, may fire blue, pero yung fire blue alam ko hindi kasama yan. Ayan. So yun yung makukuha nyo kapag bumili kayo. Free lang to Ayan, free. Yeah, so si Sir Alex Caber ang pipili sa inyo, if ever, na makakakuha kayo sa kanya na isang pares. And dito sa taas, nandito yung mga pang-out niya. Ayan, so ito dito mga OPA, split pail palo. Ayan. So 3 months up, okay? So may visual dito na isa na green pail. Ayan, naglay para. Ayun, o yun. Ayan, so red eye yan red eye yan. So lahat yan post PF. Itong ganda nito yung U-wing Yung U-wing tsaka yung isang fire blue. Ayan. Sana mag-cock yung fire blue, jackpot kayo dyan. Okay? Pero maganda yung U-wing para sa akin. Tsaka yun yung pale palo na yun. Yung green. Sable yung ulo Hindi yung ulo. Sable na sable. Ayan. So kapag kumuha kayo dito na isang pares, so pwede kayo makakuha dito na isa pa. Ayan. So si Sir Alex Caber ang kukuha. So siya yung pipili. Ito maganda rin Ayan, maganda rin yan So check natin yan dito sa taas. So dito sa taas meron siya dito yung Disino. Ayan, so dalawa yan So yan, may kapatid daw na Crimino yan. Okay, so silipin natin. So Crimino tsaka Lutino ang kapatid. And syempre Disino. Silipin natin. So dito mga boss, andito yung mga 4 months. Ayan, na opaline. Pale palo dito Tama? Ayan, split pale palo. Tapos dito may split ino. Ayan, yung dalawang Disino na yan. So jackpot kayo kung makukuha nyo yan Ayan, ganda niyan So meron din tayo niyan sa bahay. So dalawa na ata yung ganyan natin. Ayan, meron din mauve. Tsaka yung mga U-wing. Ayan, mga split pale palo. Jackpot kayo. Ito pa Ito maganda to yung U-wing na yun. Yung lumipad. Ito, matured na Siguro mga 6 months to 7 months na to. Pero maganda dito yung Disino. Ayan, yung Disino na yan. Ganda So hindi man to kayo yung Disino mga boss. So kung bibili kayo niyan, so pwede nyo kausapin si Sir Alex Caber. And syempre pag nakuha nyo yung dalawang yan, so may free kayo dun sa baba. So siya na mismo ang kukuha sa inyo. So napakabait niya si Sir Alex. Ayan. Ito din yung U-wing maganda Ay, ito pala yung kanina sinabi ko matured. Ayan. Dito sa taas sir wala na wala. Ayan. So ito lipat tayo dito. Reserve camp para sa maliliit. So dito sa taas mga boss, nandito yung mga usual na pale palo tsaka mga split pale palo. Ayan. So lahat dito mga boss matured. Okay? So ayan, may dalawang visual dyan. May fire blue, tsaka isang green pale palo. Ayan. So pwede nyo pagpilian din yan So pwede nyo kausapin si Sir Alex Caber. Ayan. Ito po ganda Ganda dito kung kukuha kayo, magkuha kayo ng isang visual, tsaka isang split. So sana kung makukuha nyo. Ayan. Ayan yung fire blue So kukunti na lang nung nakaraan napakadami nito pagkakaalam ko. Yung isa pilay. Yung isa pilay Stay leg yan. Slay leg Oo, sayang. Lalaki.
May ganyan din ako eh. Baka parapal ko na lang din yun. Hindi ko na agapan yan. Pero ito, naagapan ko to eh. Ayan. So yan yung mga i-out ni sir. Tingnan mo yung ginawa ko, naagapan ko siya. Ay oo, no. Naagapan ko siya, goma lang. Bumalik na. Oo, bumalik na siya, okay na siya. Oo, galing no. Goma lang ang katapat eh. Ano yung may, ano yun? Wala ka nang ginawang ano, yung parang pampatigas. Rekta goma lang. Oo, kasi nakaganon yan talaga, yung baby Oo, siya. Pero okay. okay na to. Okay na to. Oo, Tatanggalin ano. ko na to after mga ano. Tuwid na siya, yung dati ganun lang yun. Goma lang. Ilan yung anak niyan? Dalawa? Tatlo to kasi namatay yung isa. Dead on Silipin cell natin. eh. Ayun. So, far blue, split pail palo. Ayan. So, sana magkak. Ay, may itlog pa? Wala na. Wala, may itlog pa eh. Kasi ito, kakapisa pa lang to. Ano. So, ito yung dating binibenta ni Sir Alex, oh. Tingnan mo, silipin. Ayan. So, ito yung dating binibenta ni Sir Alex. So, pangatlong balik ko na dito, halos lahat, lagi siyang may itlog. 5, 6. So, grabe mang itlog pala to. Ang dami. Ayan, oh. Ito ngayon, 5 na naman. Okay yan. So, halos lahat, opa. Sipag. Napakasipag mag-itlog. Pati dito. Ayan. Visual clear na lumabas dito. Visual? Na pail palo? Ayun, ayun. Tingnan mo. Ayun. Oo, anong ganda. Ito ba yung last na nakita natin na ano? Okay, ganda, ano? Kasabay siguro, no? Kada ano? clutch niya, meron siyang So, yung isa dyan, split PF. pail palo na, ano? Ganda, oh. Linis ng ulo, no? Ayun, yung kapatid niya. Hindi rito. Ito naman, Ino, naglabas. Namatay yung dalawa. Hindi ko alam kung lahat inanak kay Ino. Kasi May krimino ulit. May oo. disino. O, ito nanay yung mga ano. Ayun, Ay, oo nga, ano? Ay, krimino yan. hindi ko alam kung Crimino o Disino. Tingin ko krimino yan. Lotino. Tingin ko lang, ah. Kung magkikrimino, keep mo yan, no? Ayun, kapatid niya. Ayun. Oo, yun yung mga kapatid, oh. So, dito galing yan, mga boss, ah. Ito yung disino. Kak ba to? Oh, yung lalaki na yan. Yung Disino niya. So, ang ganda nung ano, pelpalo. Ayan. Dito wala na. Ito, may... Hindi pa natin napilisa. Ay, oo. Ayan, may mga itlog, oh. Ang dami, ah. Hindi pa napilisa. So, halos lahat ng mga breed ni Sir Alex, eh... Ay, ano, may pelpalo ka pala dun, eh. Ayun din. Ayun, ito yung anak niya. Okay, so hindi ko nakita. So, check nga natin yung pelpalo. Ano ang kulay yan? So, hindi natin nakita yung pelpalo, mga boss. Ito pala, oh. Ayan. So, may pelpalo. Red eye. Okay. So kung kukuha kayo, pwedeng yan na agad ang kunin nyo, tsaka isang split. So sana kak yung makukuha nyo kung hento. Ayan. Tsaka ito, ang ganda na ito, disino ha. In demand to, disino. Kung makukuha nyo yan. Tsaka to, yung fire blue na yan. Ayan, mukhang nagbanda yung dalawa. Diba? Tsaka dito, ayan, ito yung mga 4 months up. Dami ha, daming pang out ni Sir Alex. So yung isa dyan, usual na green pail. Ayan o, napakapula ng ulo, nahihiya eh. Ayan o, napakapula, diba? Medyo mailap sila eh. Pwede rin ako mag-swap ba? Swap? Open for swap ka? Okay. Kung meron silang Ino line, kahit OPA, split Ino. Basta sure. Okay. So si Sir Alex, so pwede palang open for swap. So kung meron kayong mga Ino line, so yun yung hinahanap niya ngayon. Pwede kayo makipag-swap lalo sa mga split pail palo, no? Ayan, pati dito. Ayan. Ito yung pang freebies. Ayan, freebies. So, buy 2 plus 1. So, dito na kayo kukuha ng pang isa. Ito, matured na to. Parang nung last ko pa to nakikita dito eh. Okay. So yun no mga boss, so kung may napili kayo kay Sir Alex Caber sa mga pang-out niya, dyan. Okay, so buy 2 plus 1 mga boss. So open din siya sa swap. Kung meron kayong mga Ino lines, mga Lutino, kahit anong Ino mga boss, so open for swap siya. So PM nyo lang siya, Alex Caber, yung number nasa baba. So thank you and God bless. Bye-bye!